na MIUI. Hard start siya, kulay minor. Tapos siyang tropolon. Tropolon to siya ay wala na siya ay minor, wala hard start po siya. So go testingan lang taw ang throttle body. Ay nabuslot man gud ang kuan ani, air cleaner. Nabuslot man air cleaner ani, yun lagi pa kuan sa shop. Na daw bago na ang air cleaner. Bago na daw ni tanan. So nagibulit nila epoxy barot guys, or bulit nila epoxy gibulit nila. So ang lang pakuan ko nung anong hard start siya o wala siya minor. So doon sila Yamaha. Ato siya ng check na to siya guys. Let's do this. Tignan nyo guys, nakalipa. So mag-speak yun tayo, nalipa yun ng throttle body ni. Yan, atong lantawan guys. Ayun, titignan nyo guys. Nakaka dirty guys. Lipa, arkalipa. Yan, nilinisin natin gamit nito. Linisin natin gamit nito, carburetor and choke cleaner. Pwede rin CVT cleaner, pwede rin yun guys. Wag yung gasolina kasi makasisira yun sa sa TPS ng MIUI, TPS sensor ng throttle body natin. Kaya ito gamitin natin. Ito pwede rin yung CVT cleaning. Ito siya guys, di ba? Sabi ka lipa guys, kaya baka itong dahilan na pag hard start siya. So itong injector, i-check na rin natin to, baka may rin siya, may makalipa yung injector. Ba? I-check rin natin yan mamaya. I-cleaning natin. So guys, pinalitan ko rin ng spark plug. Umikot-ikot na yung spark plug na guys.
Start natin guys kung okay na naman. Yan. Okay na guys, oh. Okay na yung remote. Hindi na siya hard start. So, hindi na siya hard start guys. Babalik na natin. Okay na siya guys, okay na. Kumaya, pagtapos nito, ato testingan. Tapos nito guys, i-try natin kung patakbo. Okay na. I-try natin guys kung patakbo kung okay na ba yung hatak niya. Saka yung andar. Baba na natin kasi tapos na eh. I-try na muna natin. Thanks for watching.